What's up mga ka-chicken pie ko dyan? Let's go! What's up mga ka-chicken pie ko dyan? Let's go! Let's go! So, for today's video nga pala mga ka-chicken pie ko dyan, ako yung nagbabalik ulit sa panibagong video na to. At kamusta na ba kayo? Okay lang ba kayo? Kung ako yung kakamustahin nyo, ganda yung smile ko. So yun, punta na po tayo sa video ko ngayon, which is yung nakikita nyo na sa title, yung I'm gonna review my Samsung Galaxy A50. Let's go! So ito, isi-share ko lang po. This is my first time na makabili ng sarili kong cellphone na galing sa pera ko. Dati kasi binibigyan lang po ako ng aking mother. Ayan. Sa video ito ay maiba naman, i-review ko ito. I-review ko yung Samsung Galaxy A50. Disclaimer lang, no, hindi ako marunong mag-review. First time ko lang mag-review ng cellphone at sana ay magustuhan nyo kahit papano. Konting-konti lang yung alam kong i-review sa about cellphone. At yun, ito ay may best na ma-review ko to ng maayos at kahit konting detail lang ma-share ko sa inyo kung maganda ba ito o hindi para sa mid-range phone. So ayan, before I start this video, please subscribe to my YouTube channel para dumami yung mga ka-chicken pie ko dyan. And yun, iba-iba pong vlog ang makikita nyo sa akin channel. Nood lang po kayo dyan at mag-enjoy naman po kayo. Let's go! Bale, binili ko itong cellphone na to sa NEPO Mall, Angeles City, Pampanga. And punta po kayo sa 3rd floor at hanapin nyo po yung phone range na installed doon. Yan, papakita ko po kung paano yung itsura nya. And yun, basically po Samsung po yung kanilang binibenta dyan. And meron po rin silang installment or home credit at meron din silang cash. At yung mga available po nila, ayan yung so ayun, punta na po kayo doon and just look for Mr. Jeff Dison. Ayan, papalito po sa inyo. Tropa ko po yan at classmate ko din nung college at siya po yung nag-inquire sa akin na bumili sa shop nila. At so, ayan, punta na po kayo sa NEPO Mall, Angeles City, Pampanga. And hanapin nyo lang po yung phone range na installed doon sa 3rd floor. And yun, let's go. So ito yung phone, no? Bale, pinambukas ko na kahapon dahil sobrang excited ako na makita siya at mahawakan. At ginamit ko na rin siya sa pictures and social media. And ngayon papakita ko sa inyo yung counting specs niya, hindi lahat pero counting specs niya sa performance ng gaming, sa performance ng camera quality at video. Sa ngayon, yun lang yung papakita ko at hindi ko na papakita sa inyo yung speed dahil okay lang sa akin na sakto lang yung speed niya. Pero yun, papakita ko lang sa inyo dito yung
camera and video quality niya at yung gaming dahil yun yung hilig ko. Kaya yun, let's get started. So ito yung case niya. Yan. Ganda. Pag binuksan mo yung cellphone, boom! So ito yung cellphone mo. Yan. Bali yung binili ko po at kinuha ko is color blue. Ayan, nakikita nyo. Mamaya ko na po i-review itong phone na to. Dito muna tayo sa inside the box. Ayan. So makikita po natin dito is meron po siyang charger. Yung charger niya na 15 watts charger. And meron siyang headset. And meron din siyang, ito yung pinakagusto ko, yung makabago at rear na charger port na type C charger port. Hindi ko lang kung ano yung tawag, basta yun. And yun, meron pa dito. Load ng box na to, may user's manual. Ayan, manual po yan. And meron po siyang free jelly case. Ayan. And then may freebies din po siya nung binili ko. Ito yung gusto ko sa kanya, yung case na Avengers or Marvel's case na limited edition lang po at freebies niya. At po, hindi ko lang tawag dito. So ito may free SD card din siya na 32 gig na nalagay ko na dito dahil nga binuksan ko na to kahapon. So yun lang naman yung freebies niya, yung Marvel's case and 32 gig na SD card. So, yun. Punta na po tayo sa phone naman. Ito yung phone. So, as you can see, yung cellphone ay color blue. Yan. Meron pong white and black na color at yung pinili ko po is blue dahil favorite color ko po ay blue. So, ayan. Makikita po natin dito sa ibaba. Ayan. Ito po yung sinasabi ko na type C charger. And may headphone jack. Ayan. Ayan yung speaker niya. And sa right side naman, nandito po yung power button and yung volume rocker niya. At sa kabila, nandito po yung SIM tray niya. So, again, hindi po ako ganun karunong mag-review pero ayan. So, meron siya. Meron siyang slot na para sa external memory at dual SIM po siya. Yan. Yun, okay na okay sa akin to na dual SIM at expandable slot po para sa SD card dahil vlogger po ako at kailangan ko po ng maraming space para masave ko po yung mga video na aking shoot. Kaya yun, good sa akin to. And sa itaas naman, nandito po yan po siyang mouthpiece. Ayan. Hindi ko lang makikita nyo. Ayan, yan po yung butas na yan, yung mouthpiece niya. So, ayun, sa likod po niya ay, hindi ko po alam kung, alam po is plastic po siya at pinaghalong glass. Hindi ko po alam. Nanood lang po ako ng review sa iba. Yun din po yung sinabi nila na may mix plastic and glass po siya. At sa harap naman, may, yung glass po niya ay Gorilla Glass 3 at pinalagay ko na rin po siya ng tempered glass. And yun. So, ang display po niya is Super AMOLED na po siya, no? At 6.4 inches and 84.9% sa screen to body ratio niya. Ang resolution po niya is 1080 at 2340 pixel and 19.5.9 ratio at meron po siyang 403 ppi density. Yun na nga po yung protector po niya is Corning Gorilla Glass na yun. Punta po tayo sa gaming niya kung maganda siya. Try natin sa Mobile Legend. Let's go. So sa gaming niya guys ay smooth na smooth siya. Napapansin niyo. Yung color din niya ay sobrang ganda para sa akin. Yan yung saktong-sakto lang sa price niya. And yung settings niya is yan. Naka high quality na at HD display. At tapos smooth pa. Talagang gaming
mood nyo is maganda. Ano napapansin nyo? You can see. Balik ML. Boom! Patay. So ayun, sa gaming mode, good siya sa akin. Saktong-sakto lang siya. Smooth siya. So for gaming, smooth na smooth siya. Nakita nyo naman po. I set to high graphics para makita ko yung pagka-smooth niya, which is good. Nakita ko siya. Nakita nyo naman na smooth po siya, at sa mid-range po ay sulit na sulit po yung pagdating sa gaming niya. So good. Approve sa akin yung gaming mode niya. At yun, sa final na i-review ko is yung camera niya sa front and back. Let's go. At sa camera po niya, at sa main camera po niya, may 25 megapixel at 1.7 aperture. And meron din siyang 26mm wide lens at 8 megapixel naman po, 8 megapixel naman po sa ultra wide lens, at meron po siyang 2.2 aperture. And 5 megapixel naman po sa deep sensor, and meron po siyang 2.2 aperture. So punta na po tayo sa nagustuhan ko, yung front camera niya. Ang selfie camera niya ay may 25 megapixel at meron po siyang 2.0 aperture and 25mm wide. And yung video niya is 1080p and meron po siyang 30 fps. Yun. And ito yung mga sample shots ng selfie camera niya, video and picture. And yun, panoorin niyo po kung sa inyo ay approve siya, kasi para sa akin approve. Let's go. So ayun na, tapos ko na pong i-review tong Samsung A50, Samsung Galaxy A50. At yun, para sa akin maganda na. Para sa akin is approve pagdating sa camera and pagdating din sa gaming niya, kasi yun yung madalas kong ginagawa. At para sa akin ay okay na po yung camera mode niya at display niya, and kasi super AMOLED na siya. At yung gaming modes niya, nakaya naman po yung high quality sa Mobile Legend, at napaka-smooth nung laro ko kanina kung napansin nyo. Approve sa akin to. Let's go. Yun, binili po ito ng 15,999. Napakasulit na sa akin tong Galaxy A50. Although medyo mahal para sa akin, sa mga mayayaman dyan, afford nyo to. Maganda siya para sa mid-range phone. Ayun. So ayun, I hope na nagustuhan nyo itong review kong to. Although hindi po ako marunong mag-review ng cellphone, tinry ko lang yung best ko para ma-review ko tong cellphone na to. I hope na nagustuhan nyo to kahit papano, and syempre ito na po yung gagamitin kong pag-vlog para medyo maganda yung quality natin. And yun, again, don't forget to subscribe to my YouTube channel at i-ring mo na rin yung bell, mga ka-chicken pipe ko dyan, para manotif po kayo sa mga vlog na aking i-upload. Let's go. So hanggang sa susunod na henerasyon na naman, mga ka-chicken pipe ko dyan. Let's go! Ingat po tayong lahat, and God bless everyone. Let's go!